Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyan ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Mildred na nasa Hong Kong. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Mildred. Narito ako ngayon sa Hong Kong. Halos karirinyo ko lang ng aking kontrata. Mabuti na lang at kahit nag-lockdown dahil sa pandemic, may trabaho pa rin ako. Mapalad ako dahil nagkaroon ako ng mababait na amo at pinapayagan akong mag-sideline tuwing sila ay nagbabakasyon, basta't huwag ko daw pabayaan ang bahay nila. Dahil dito, madali akong nakapag-ipon at nabayaran ko ang lahat ng aking pagkakautang sa Pilipinas para lamang makapangibang bansa. Naniniwala akong kapupulutan ng aral ang aking kwento, kaya naman naglakas loob akong ito ay ipadala sa inyo. Nangyari ang lahat ng ito nung ako'y nariyan pa sa Pilipinas. Magpakasal na tayo, Mildred. Ha? Sigurado ka, Rocky? Oo, magpakasal na tayo. Natatakot kasi akong baka mawala ka pa sa akin. Ano? Ano bang sinasabi mo? Baka ikaw ang makapaghanap ng iba. Anong makakahanap ng iba ang pinagsasasabi mo? Kaya nga kita niyayayang magpakasal na. Nakahanda ka na bang pakasalan ako? May ipon ka na ba? Meron namang konti. Kasya na siguro yun.
Siguro? Hindi ka siguradong may sapat kang ipon para sa kasal natin? Saan tayo ikakasal? Sa huwes? Ikaw naman. Hindi naman importante kung sa huwes o sa simbahan tayo magpakasal. Ang importante, mapaspasan ng pagsasama natin. Rocky. Kaya magpakasal na tayo. Kakausapin ko ng tatay mo. Magpakasal na tayo, Mildred. Si Rocky, anak. Hindi mahalaga kung engrande ang kasal niyo o hindi. Ang importante, mabasbasan ang kasal niyo. Kung ganun po, Itay, pumapayag na kayong ikasal ako? Nasa iyo pa rin ang desisyon, Mildred. Ikaw ang makikisama, anak. Kaya ikaw ang dapat masunod. Itay. Basta ako, narito lang ako para patnubayan ka. Gaya ng sabi ko, ikaw ang makikisama, kaya ikaw ang dapat magdesisyon. Gusto na kasi kayong kausapin ni Rocky. Mabuti naman at gusto niya pala akong kausapin. Salamat naman kung ipagpapaalam ka niya sa akin. Oh, bakit ka bumuntong hininga? May problema ba? Wala naman po. Pero parang kinakabahan ako na papasok na ako sa panibagong yugto ng buhay ko. Kailan niyo kakausapin ng Itay? Maski ako na lang ang makikipag-usap sa kanya. Ano? Hindi mo isasama ang magulang mo? Mildred, ako na lang ang makikipag-usap sa Itay mo. Sasabihin ko na lang sa mga magulang ko kung ano man ang mapag-uusapan namin. Rocky. Oh, bakit? May problema ba? Wala naman. Pero sigurado kang ikaw lang ang kakausap kay Itay? Oo, sigurado ako, Mildred. Ikaw naman yata ang may pagdududa. Kasi nagtataka lang ako. Bakit hindi mo isasama ang mga magulang mo? Kaya ko namang makipag-usap mag-isa. Ano pang dahilan para isama ko sila? Ha? Kaya wag kang mag-alala. Ako na lang ang kakausap sa tatay mo. Ihatid kita mamayang hapon para makausap ko na rin siya. Gabi na, anak. Kanina pa nakaalis si Rocky. Pero bakit hanggang ngayon wala ka pa rin kibo? Itay. Ano bang nangyayari sa iyo, Mildred? Pumayag na ako kaninang kinausap ako ng kasintahan mo. Nagsisisi ka bang makipag-isang dibdib kay Rocky? Hindi naman sa ganun, Itay. Hindi rin ako nagsisisi. Napapaisip lang. Tungkol saan? Okay lang ba na si Rocky lang ang nakipag-usap sa inyo? Anak, narinig naman nating dalawa ang mga sinabi niya. Ayaw niyang maabala pa ang mga magulang niya para pumunta dito at makipag-usap. Sasabihin na lang daw niya sa kanila ang lahat ng napag-usapan natin. At okay lang sa inyo yun, Itay? Bakit naman hindi? Wala namang masama sa ginawa niya. Ang mahalaga, ipinagpaalam ka niya sa akin. Kinausap niya ako ng personal tungkol sa pagpapakasal niyo.
ko alam kung bakit parang big deal sa akin na hindi sinama ni Rocky ang mga magulang niya noong kinausap niya ang itay ko, Ate Emmy. Pero sabi ni itay, wala namang problema. Ang importante ay ipinagpaalam niya ako. Hindi naman sa panunumbat, pero mas malaki ang perang nagastos ko sa kasal namin. Nung gusto niyang magtayo ng negosyo, pera ko ulit ang nagamit. Pero baliwala sa akin dahil nagsumpaan kami sa isa't isa sa harap ng altar na sa hirap at ginhawa ay magtutulungan kami. Hindi sa panghihimasok, Mildred. Pero gusto ko lang itanong sa'yo. Ano po yun, itay? Masaya ka ba sa piling ni Rocky? Itay? Uulitin ko, anak. Hindi sa panghihimasok. Pero dahil dito kayo sa bahay nakatira, napapansin ko ang lahat ng nangyayari. Napansin ko na ikaw lang ang may permanenteng trabaho. Si Rocky, nagtayo nga ng negosyo, pero napabayaan naman niya dahil mas inaatupag niya ang pakikipagbarkada. Kapag narito siya sa bahay, nakakulong lang sa kwarto niyo. Lalabas lang kung kakain na. Itay? Ikaw naman lahat ang kumikilos para sa inyong dalawa. Hayaan niyo nang ako ang kumausap sa kanya, itay. Anak, gaya ng sabi ko, napansin ko lang. Yun kasi ang naobserbahan ko. Pero hindi ako makikialam dahil buhay niyong mag-asawa yan. Pero hindi mo naman ako mapipigilang magtanong. Kung masaya ka nga ba sa piling niya, hindi mo yan maiaalis sa akin, anak, dahil ako ang iyong ama. Mildred, may magandang negosyo kaming naisip ng kaibigan ko. Magsososyo kami. Ha? Ang maganda nito, maliit lang ang puhunan, pero malaki ang kita. Kaya gusto kong makisosyo sa kanya. Nasa iyo yan. Kung maganda, edi makisosyo ka. Kailangan ko ng puhunan, Mildred. Ha? Hindi naman kalakihan ang isososyo ko. Siguro mga 20,000 piso lang. Rocky, pasensya ka na. Pero hindi kita mabibigyan ng ganyang halaga. Ha? Ano ka ba naman? Sayang ang oportunidad. Imposible namang wala kang ipon. Rocky. Ano ba naman yan? Mag-asawa tayo pero hindi mo man lang ako kayang suportahan. Nakakawalang gana ka naman, Mildred. Oh, saan ka pupunta? Bahala na. Ano ba naman itong si Rocky? Ang sama ng ugali. Hindi man lang niya inalam ang dahilan kung bakit hindi ko siya mabigyan ng puhunan. Eh di sana, sinabi mong buntis ka. Hindi na ako nabigyan ng pagkakataon na sabihin sa kanya dahil nilayasan na niya ako. Ay, ano ba naman yung asawa mo? At isa pa, bakit ikaw ang inuobligan niyang magbigay ng puhunan? Wala kasi siyang ipon, itay. Alam niyo naman na hindi nagtagumpay ang negosyong ipinatayo niya. Isa pa, hindi ba ikaw ang nagbigay ng puhunan sa negosyo niya noon? Tay. At ngayon, ikaw na naman ang uobligahin niyang magbigay ng puhunan niya. Bakit naman ganyan? Kung inasikaso sana niya ang negosyong itinayo niya noon,
ay hindi sana nalugi. Pero gaya ng lagi kong sinasabi, mas pinaglalaanan niya ng panahon ng mga kaibigan niya kaysa sa pag-aalaga sa kanyang pamilya. Tapos ngayon, may gana pa siyang magtampo dahil hindi mo pinagbigyan ng kanyang hiling. Hayaan niyo na, Itay. Ako na lang ang kakausap kay Rocky. Sasabihin ko sa kanyang dahilan kung bakit hindi ko mapagbigyan ang hiling niya. Ha? Kung ganun, buntis ka? Oo, Rocky. Kaya pasensya ka na kung hindi kita pinagbigyan sa hinihiling mo. Naghahanda lang ako para sa panganganak ko. Ikaw naman, pabayaan mo na. Ang mahalaga, magkakaroon na tayo ng anak. Rocky? Hindi ko naman kasi alam na buntis ka. Kung alam ko lang, hindi sana kita nilayasan noong nag-uusap tayo. Hindi mo man lang kasi ako binigyan ng pagkakataon. Hayaan mo na, Mildred. Basta ang gusto ko, ingatan mo ang sarili mo, ha? Ayokong nahihirapan ka. Alagaan mo ang anak natin. Ingatan mo ang sarili mo kasi buntis ka na. Gusto kong mag-iingat ka palagi. Hindi na namin pinag-usapan pa ang tungkol sa iniasta ni Rocky, Ate Emmy. Ang sa akin lang, masaya akong makita ang kanyang kaligayahan nang malaman niyang buntis ako. Akala ko magbabago na ang papetiks-petiks na lifestyle ni Rocky dahil magkakaanak na kami. Pero nagkamali ako dahil ilang buwan pa lang pagkatapos kong manganak, balik sa dating gawi si Rocky at napansin kong parang naging immature pa ang asawa ko. Rocky, bantayan mo si baby habang natutulog para makapaglaba ako. Ano ba naman yan, Mildred? Nakikita mo namang busy ako sa cellphone. May tournament kami sa laro dito sa cellphone. Ha? Kailangan manalo kami dito dahil malaki ang premyo. Pwede mo namang gamitin ng cellphone mo habang binabantayan mo ang natutulog nating anak. Hindi nga ako makapag-concentrate sa paglalaro kung may iba akong ginagawa. Ano? At isa pa, tulog naman si baby. Baka biglang tumagilid at mahulog sa kama. Lagyan mo kasi ng unan para hindi tumagilid. Ikaw naman, parang hindi ka nag-iisip. Rocky! Sige na, babayaan mo na ako dito. Ayokong may storbo. Busy ako. Ano ba naman ang ugali ng asawa mo, Mildred? Parang may diferensya sa utak. Ha? Parang bata kong mag-isip. Itay? Hindi man lang niya mabantayan ang anak niyo. Paano kung hindi kayo dito nakatira? E di kawawa na sana ang apo ko. Ay, ewan ko ba kay Rocky, Itay? Ilang beses ko na siyang kinausap. Sabi niya oo, pero mamaya lang, babalik din siya sa dati.
Ay naku anak, mukhang kawawa kayatang nakipag-asawa. Sa halip na guminhaw ang buhay mo, mukhang lalo pang nadagdagan ang pasanin mo. Tay, Kung pakialamero lang akong ama, baka pinalayas ko ng asawa mo sa bahay ko. salamat sa pag-unawa, Itay. At maraming salamat dahil nariyan ka pa rin para gabayan ako. Pero hanggang kailan ka sa ganyang sitwasyon, Mildred? Huwag mong sabihing habang buhay ka na lang magtitiis dahil sa ugali ng asawa mo. Bakit nag-iimpake ka, Rocky? Hindi na ako makatiis sa ganitong buhay. Sawa na ako. Anong hindi mo matiis? At saan ka pupunta? Bakit ka nag-iimpake? Uuwi muna ako kila mamang at papang. Maghiwalay muna tayo. Ano? Iiwan mo kami ng anak natin? Nakakasawa na ngang mamuhay ng ganito. Ayoko ng ganito. Walang kwenta ang buhay ko dito. Ikaw pa ang may ganang magsabi ng ganyan? Yan! Yang ugali mong yan ang nakakainis. Akala mo ikaw lang ang magaling. Rocky, alam mong hindi ako ganyan. Kung sawa ka na sa buhay mo, walang dapat ibang sisihin kung hindi ikaw dahil parang wala ka pa sa tamang pag-iisip. Ano? Kung nagsasawa ka, nagsasawa na rin ako. Kaya sige, kung gusto mong umalis, ikaw ang bahala. Immature. Ano anak? Nakausap mo ba si Rocky? Opo, Itay. Bakit hindi mo siya kasamang umuwi? Ayaw na raw niya, Itay. Ano? Ang sama daw ng ugali ko. At hindi na niya ako kayang pakisamahan. Ano? Ikaw pa ang masama ang ugali. Samantalang siya nga itong pasanin mo mula nung kayo'y ikasal. Ginawa ko ng lahat para makumbinsi siya. Pero pagod na raw siya sa sitwasyon namin, Itay. Ay, Mildred, anak. Kulang na lang na lumuhod ako sa harap niya para lang makumbinsi siya na bigyan pa niya ng isang pagkakataon ng pamilyang binuo namin. Pero talagang ayaw na niya. Tama na raw ang ilang taong pagsasama namin. Ano? Ano bang ugali mayroon ng lalaking yon? Pero huwag kang mag-alala, anak. Narito lang ako. Hindi kita pababayaan. Alam kong mas kailangan mong magabayan ngayon dahil sa mga nangyayari. Nandirito lang ako, anak. Sasabog ang dibdib ko dahil sa nangyari noong panahong yon, pero hindi ako iniwan ng itay ko, Ate Emmy.
Lagi niyang sinasabi sa akin na wala akong dapat pagsisihan dahil hindi ko naman kasalanan. Siya rin ang nag-udyok sa akin na wag nang magmakaawa sa asawa ko na bumalik sa akin. Nagampanan ko na raw ang papel ko bilang asawa sa pagkumbinsi kay Rocky para maayos ang lahat. Pero tumanggi pa din siya dahil sawa na raw siya. Nagtataka lang ako na madali siyang nagsawa, gayong siya naman ang nagmadaling magpakasal kami kahit hindi pa siya handa. Kahit mapait ang kinalabasan, pinalakas ko ang aking loob sa pamamagitan ng pagdarasal sa lumikha at pagtutok sa aking trabaho at sa aking anak. Nasa abroad na ako nang mabalitaan kong nabugbog si Rocky dahil sa pagkakasangkot sa love triangle. Pero hindi na ako interesadong alamin kung ano ang nangyari sa kanya. Ang gusto ko lang ay ang makapagtrabaho ng maayos dito sa abroad para sa kinabukasan ng aking anak. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Mildred. Mildred, una sa lahat, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Nakakainis ang naging asawa mo. Wala siyang sariling disposisyon sa buhay at may gana pa siyang sabihing pagod na siyang nakisama sa iyo ng ilang taon. Akalain mo yan? Sino bang hindi maiinis sa ganyang pag-uugali ng isang tao? Pero ang tiyaga mo dahil sinubukan mo pa ring ayusin ang lahat sa inyo. Tama nga ang sinabi mo. Immature ang asawa mo, kaya sarado ang utak niya sa mga bagay na mas makabubuti sa relasyon nyo. Tungkol naman sa pambubugbog na sinasabi mo, ayoko sanang sabihin, pero baka karma na niya yon sa mali niyang mga kilos. Pagbutihin mo ang iyong pagtatrabaho upang mabigyan mo ng magandang kinabukasan ang anak mo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan, bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyang buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Lyndon na nasa Canada. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago mo na lamang ako sa pangalang Lyndon. Sa ngayon, narito ako sa Canada kasama ang buo kong pamilya. Aminado akong hindi ako dating nakikinig ng drama dahil hindi naman sa pagmamayabang may kaya kami sa buhay. Nasubukan ko lang makinig ng drama dito sa inyong YouTube channel dahil sa aking asawa. Hanggang sa nakasanayan na at nahikayat na rin akong mag-email sa inyo. Gaya nga ng sinabi ko, may kaya kami sa buhay dahil mayaman ang pinagmulan kong angkan. Pero ang nakakalungkot sabihin, kami ay broken family. 10 taong gulang pa lamang ako nung naghiwalay ang aking mga magulang. Dahil puro negosyo ang inaatupag ni Mama,
at nakatutok lamang sa pagpapalago ng kumpanya ang kanyang atensyon. Diyan nag-ugat ang aking hinanakit sa aking ina na taglay-taglay ko hanggang sa aking paglaki. Sinabi ko na sa inyo, Mama. Masaya ako dito sa Canada kahit hindi ako nakatira kay Papa. Hindi ko tinatanong kung masaya ka dyan o hindi. Ang tinatanong ko ay kung gusto mong magkaroon ng posisyon sa aking kumpanya. Mama, please. May trabaho ako rito. Pero iba pa rin kung dito sa aking kumpanya dito sa Pilipinas. Besides, ikaw din ang magmamana nito. No, Mama. Ha? May mga kasosyo ka sa iyong kumpanya. Mayroon kang mga ka-share. Mas mainam siguro kung ibenta mo na lang sa kanila ang share mo sa kumpanya kaysa ipamana mo sa akin. Lindon? I'm sorry, Mama, but I have to go. Bye. Alam kong idinadahilan lang ni Mama na gusto niyang magkaroon ako ng posisyon sa kanyang kumpanya sa Pilipinas. Gusto niya lang akong umuwi para tumira ako sa poder niya. Masama ang loob ko kay Mama dahil mas pinili niyang palaguin ang kanyang negosyo kaysa sa amin ni Papa. Masama ang loob ko sa kanya. Lindon, iho. Bakit hindi mo pagbigyan ng hiling ng iyong mama? Hinihimok mo ba akong bumalik sa piling ni Mama, Papa? Iho, matagal ng panahon ang lumipas. Huwag mong sabihin hindi mo pa natatanggap ang nangyari sa ating pamilya. Tanggap ko na yun, Papa. Ang hindi maalis sa akin ay ang sama ng loob ko kay Mama dahil mas pinili niyang magpayaman kaysa sa ating mag-ama. Lindon, bakit hindi mo ako tularan? Matagal ko nang napatawad ang mama mo. Dahil may iba ka ng pamilya, Papa. Pero ako, nananatili ang sama ng loob ko dahil sa ginawa ni Mama. Siya ang dahilan kaya tayo naging broken family. Anak, ginawa ko ang lahat para maipaunawa sa iyo na hindi mo dapat kasuklaman ang iyong ina. Pero hindi ko saklaw ang isip at damdamin mo. Ang tanging masasabi ko lang, matutunan mo sanang magpatawad, lalo pat siya ay iyong ina. Good morning, Madam. Ako po si Ana, ang magiging personal nurse ninyo. Ako po ang mag-aasikaso sa inyo. Alam ko. Nakausap ko na ang doktor ko. Sabi niya, ikaw daw ang pinakamagaling at pinakamasipag nilang nurse. Madam? Siguro naman nabasa mo na ang nilalaman ng kontrata. Ayokong malaman ang kahit sino ang tungkol sa sakit ko. Sa bahay na ito, ikaw at ako lamang ang nakakaalam na may malubha kong sakit. Naiintindihan mo? Opo, Madam. Maging ang mga katulong ko sa aking pamamahay at sino mang kamag-anak ko, walang nakakaalam sa sakit ko. Tayong dalawa lamang ang nakakaalam ng totoo. Kaya inaasahan kong tutupad ka sa nilalaman ng pinirmahan mong kontrata. Dahil kung hindi, pwede kitang patanggalan ng lisensya.
Sakit! Sakit! Sandali lang, madam. Paiinumin ko kayo ng gamot. Sandali lang. Bilisan mo! Napakabobo mo! Opo, madam. Saglit lang po. Nakikita mo na ngang nahihirapan na ako sa sakit, pero napakabagal mo pa rin kumilos. Wala ka palang silbi. Buwisit ka! Heto na po, madam. Sige na. Inumin niyo na po ang gamot. Sa totoo lang, Ate Emmy, wala akong kaalam-alam sa tunay na nangyayari sa aking ina dyan sa Pilipinas. Hindi kasi niya binanggit ni minsan sa akin ang tungkol sa kanyang sakit. Kaya naman kampante akong hindi umuuwi sa ating bansa. Aminado akong kinasasabikan ko rin ang aking ina noong mga panahong yon, pero mas nangingibabaw ang sama ng loob ko kesa sa pagkasabik ko sa kanya. Hanggang sa nakatanggap ako ng tawag mula sa mismong nurse ni Mama. At bakit ka naman paniniwala ng mga sinasabi mo? Ngayon lang naman kita nakausap at nakilala. Sa cellphone pa. Hindi ko kayo pinipilit maniwala sa akin, Sir Lyndon. Pero kung makakauwi sana kayo, para mapatunayan yung totoo ang sinasabi ko tungkol sa inyong mama. Sir Lyndon, alam ko pong ikapapahamak ko ang pagtatapat ko sa inyo tungkol sa kalagayan ni Madam. Dahil may nilagdaan po akong kontrata. Pero hindi ko na po kayang tiisin ang nakikita kong kalagayan ng mama nyo. Lalo na kung sumusumpong ang sakit niya. Ano? Sandali nga lang. Paano mo nalaman kung paano ako kokontakin? Kay Nanay Tinang po. Ang katiwala ni Madam dito sa bahay nyo. Sige po, Sir Lyndon. Bye. Pinutol na niya ang usapan namin. May malubhang sakit daw si Mama. Personal nurse daw ni Mama ang babaeng tumawag sa akin. Totoo kaya ang sinasabi ng babaeng yun? Isa lang ang paraan para mapatunayan kung nagsasabi ng totoo ang sinasabi mong tumawag sa iyo, iho. Papa, kung wala lang sana akong ibang pamilya, uuwi ako sa Pilipinas. Pero ayokong pagmulan ng away namin ng stepmother mo ang tungkol sa iyong mama. Sana'y naiintindihan mo yan, Lyndon. Papa, bilang iyong ama, ako nang nagsasabi, umuwi ka, Lyndon. Kailangan ka ng mama mo. Kailangan mo siyang damayan para lumakas ang kanyang loob at mabigyan ng pag-asa para gumaling. Anak, nakikiusap ako sa iyo. Huwag ka sanang magpadala sa sama ng loob mo. Isipin mo sanang wala ka sa mundong ito kung hindi dahil sa kanya. Lagi mo sanang tatandaan yan.
nagpapasalamat ako at pinagbigyan niyo ang aking hiling, Sir Lyndon. Maraming salamat at umuwi kayo dito sa Pilipinas. Napakaganda ng nurse ni Mama. Napakabait pa. Sir, nakikinig po ba kayo? Ha? Oo. Pinapakinggan ko ang mga sinasabi mo. Sir, gaya nga ng sinabi ko sa inyo, may pinirmahan po akong kontrata na hindi ko sasabihin kahit kanino ang kalagayan ni Madam. Binalaan na po niya ako noong una. Napatatanggalan niya ako ng lisensya kapag hindi ako tumupad sa nilagdaan kong kontrata. Kaya parang awan niyo na po. Huwag niyo sanang babanggitin sa kanya na sinabi ko sa inyo ang totoong kalagayan niya. Huwag kang mag-alala, Ana. Kaya kong magpanggap na wala akong alam tungkol sa kalagayan niya. Palalabasin kong kaya ako umuwi ay dahil interesado ako sa inaalok niyang posisyon sa kumpanyang pinamamahalaan niya. Maraming salamat po, Sir Lyndon. Walang anuman. At dahil nasabi mo ng lahat sa akin, kailangan ko nang magpakita kay Mama. Kailangang malaman niyang narito na ako sa Pilipinas. Mabuti naman at nakapag-isip-isip ka na, Lyndon. Nag-agalak ako at umuwi ka dito sa Pilipinas. Mama. Gaya ng sinabi ko sa iyo noong huli tayong nag-usap sa cellphone, may posisyon ka sa kumpanyang pinamamahalaan ko. Bagay na bagay sa iyo ang posisyon dahil may kaugnayan ito sa tinapos mong kurso sa ibang bansa. Anong masasabi mo? Maraming salamat sa oportunidad, Mama. Asahan niyong ibubuhos ko ang lahat ng aking makakaya para hindi masira ang pagtitiwala niyo sa akin tungkol sa iniaalok niyong posisyon. Mabuti naman. Kinakailangan mo nang maghanda dahil magsisimula ka na sa lalong madaling panahon. Matapos ang matagal na panahong hindi kami nagkita ni Mama dahil nasa Canada nga ako, hindi ko man lang naramdamang kinasabikan ko ang aking ina, Ate Emmy. Pakiramdam ko, lalo lang nadagdagan ang sama ng loob ko sa kanya dahil tila ba isa lang talagang empleyado sa kanyang kumpanya ang turing niya sa akin. Pero marami pa pala talaga akong hindi nalalaman tungkol sa aking ina, Ate Emmy. Matanong nga kita, Ana. Masama ba ako? Madam? Tinatanong kita, masama ba akong tao? Sabihin mo sa akin ang totoo. Masama ba ang ugali ko? Istrikto po kayo, Madam. Matapang po kayo. Pero ang totoo, kung ako ang tatanungin, hindi masama ang ugali nyo. Anong ibig mong sabihin? Alam ko pong ang mga nakikita naming ugali nyo ngayon ay epekto ng sakit nyo. Dahil kahit sino po, kapag nagkaroon ng malubhang sakit, magiging irritable. Ha? Pero naniniwala po ako na magiging malaking motivation sa inyong paggaling ang pag-uwi ni Sir Lyndon. Ana. Gaya ng sinabi ng inyong doktor, may pag-asa pa kayong gumaling.
Lalo pa at hindi pa naman gaanong malala ang inyong sakit. Kaya, Tama na, Ana. Marami ka nang nasabi. Akala mo, ikaw na naman ang pinakamagaling. Madam, Pero maraming salamat sa pagtitiyaga mo sa akin sa kabila ng trato ko sa iyo. Maraming salamat, Ana. Gusto ko ang proposal mo para sa kumpanya. Talagang hindi ako nagkamali nang ialok ko sa iyo ang posisyon mo ngayon. Talaga bang empleyado lang ang tingin mo sa akin, Mama? Talaga bang hanggang ngayon, yung pride mo pa rin ang pinaiiral mo? Anong ibig mong sabihin? Ilang buwan nang lumipas mula nung ako'y dumating dito. Pero hindi mo pa rin sinasabi sa akin ang tunay mong kalagayan. Anong ibig mong sabihin? Talaga bang ililihim mo sa akin na anak mo ang tungkol sa sakit mo? Ang walang hiyang Ana. Makikita niya. Mama, saan ka pupunta? Mama! Walang hiya ka! May pinirmahan kang kontrata. Pero linabag mo ang nakasaad doon. Sinabi mo sa anak ko ang tungkol sa sakit ko. Madam. Walang hiya ka talaga. Patatanggalan kita ng lisensya bilang nurse. Hindi ka tumupad sa usapan. Pasensya na po kayo, madam. Patawarin niyo ako kung linabag ko ang nais ninyong mangyari. Ramdam ko kasi malaki ang maitutulong ni Sir Lyndon sa paggaling ninyo. Kaya sinikap ko siyang makontak. Dahil kung ako ang papipiliin, kung matatanggalan ako ng lisensya o maililigtas ko ang aking pasyente, mas pipiliin kong mailigtas kayo. Dahil yan po ang sinumpaan kong tungkulin. Ang iligtas ang buhay ng pasyente hanggat kaya ko. Kaya kung patatanggalan niyo po ako ng lisensya dahil sa ginawa ko, tatanggapin ko po, madam. Tatanggapin ko. Ibig mong sabihin, Mama, itutuloy mo ang iyong banta laban kay Ana? Oo. Linamag niyang nakasaad sa kontrata. Dapat lang matanggalan siya ng lisensya. Talaga palang wala kang ipinagbago, Mama. Mali yata ang naging desisyon kong umuwi rito para makapiling ka. Mali ata ang inakala kong pagkatapos ng maraming taon, mararamdaman ko na rin sa wakas ang pagmamahal niyo bilang aking ina. Wala pala kayong ipinagbago, Mama. Lyndon. Noong nalaman ko kay Ana ang tungkol sa inyong sakit, sinikap kong umuwi para maalagaan ko kayo, para makapiling ko kayo. Pero hanggang ngayon, iba pa rin pala ang pinapahalagaan ninyo. At dahil ganyan pa rin ang pinapakita niyong ugali, babalik na lang ako sa Canada at hindi niyo na ako makikita kailanman, Mama. Hindi niyo na ako makikita pa.
Inakala ko noon kung talagang wala ng pag-asa, Ate Emmy. Pero pagkasabi kong hindi na ako makikita ni Mama, bigla niya akong niyakap at nag-iyakan na kaming mag-ina. Sa unang pagkakataon, narinig kong humingi sa akin ng tawad si Mama dahil sa nangyari sa aming pamilya. Pero sinabi ko sa kanya na hindi na mahalaga ang nakaraan at dapat na naming tanggapin ang lahat. Sa maikling salita, Ate Emmy, naayos ang lahat sa pagitan namin ni Mama at hindi na rin niya itinuloy ang kanyang banta kay Ana. Ako naman, hindi na ako nag-aksaya pa ng panahon at linigawan ko si Ana hanggang sa napangasawa ko siya. Ipinagkatiwala na rin ni Mama ang kanyang kumpanya sa kanyang mga kasosyo. Kaya ngayon, ate, narito na kami sa Canada kasama si Mama dahil patuloy pa rin siyang inaalagaan ng aking asawa. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Lindon. Lindon, una sa lahat, nais kong magpasalamat dahil ipinagkatiwala mo sa aming programa ang iyong karanasan. Masaklap man ang nangyari sa inyong pamilya dahil nga nagmula ka sa broken family, napalitan naman ito ng magandang kapalaran noong binuo mo ang iyong pamilya at nagkaayos pa kayong mag-ina. Madalas, pride ang dahilan ng hindi pagkakaunawaan. Pero pag natutunan na nating tanggapin ang anumang pagkakamali natin, magiging maayos na ang lahat. Muli, maraming salamat sa iyong pagbabahagi ng iyong karanasan dito sa ating programa. Bakas ng lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan, bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa kwentong ipinadala ni Lander na hindi binanggit ang kanyang address. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Lander at pasensya ka na kung hindi ko inilahad ang aking kinaroroonan. Hindi ako OFW pero gusto kong ibahagi ang aking karanasan dahil naniniwala ako na ito ay kapupulutan ng aral. Lumaki ako sa hirap, ate, pero hindi ko ito kinakahiya. 3 kaming magkakapatid at ako ang pinakamatanda. Kaya nasaksihan ko ang lahat ng paghihirap ng aking mga magulang. May kaya ang mga kapatid ng itay at nakatira kami sa bodega sa bakuran ng tiyahin ko na prinsipal na kapatid ng tatay ko. Nay, handa na kami ng mga kapatid ko na pumasok sa eskwelahan. Mabuti naman kung ganun, anak. Hinahanda ko na rin ang baon nyo. Tamang-tama lang, Nay, para hindi kami mahuli sa eskwela. Oo, anak. Mabuti naman sana kung hindi kayo naglalakad na papasok sa eskwelahan. Nay? Konting tiyaga lang, anak.
Bahala ka na sa mga kapatid mo. Huwag mo silang pababayaan. Huwag kayong mag-alala, Inay. Talagang hindi ko pababayaan ng mga kapatid ko. Pagtiyagaan nyo sana kung anong buhay meron tayo ngayon. Alam mo nang ibig kong sabihin, anak. Opo, Nay. Naintindihan ko po. Kaya wala kayong dapat ipag-alala. Nasaan nga pala si Itay? Nauna na siyang pumunta sa tiyahin mo. Alam mo naman, kapag wala siyang nakikitang ni isa sa amin ng itay mo, magagalit na naman. Ha? Siya, sige, tawagin mo ng mga kapatid mo. Nakahanda na ang almusal. Pagkatapos niyong kumain, pumasok na kayo sa eskwelahan. Bakit mag-isa kang naglilinis dito? Nahuli lang ang misis ko na si Belen dahil inaasikaso ang mga bata. Yan ang hirap sa inyo. Puro kayo dahilan. Ha? Sabihin mo sa asawa mo, labhan niya lahat ang mga kurtina dito sa bahay. Ang dudumi na, nakakahiyang tingnan. Oo, ate. At pwede ba? Masanay kang tawagin akong madam, hindi ate. Ha? Matagal ko nang sinasabi sa iyo yan, pero matigas ang ulo mo. Hampas lupa ka talaga. Buwisit! Bilisan kong pumunta kung saan nagme-merienda ang mga kapatid ko. Sabay-sabay na lang kaming magmerienda para masaya. Siguradong... Ha? Si auntie ang padating. May daladalang merienda. Ha? Ang kapatid ko, ang saya-saya niyang sasalubong kay auntie. Oh, mga bata, para sa inyo ang macaroni salad na ito. Magmerienda na kayo. Magpakabusog kayo. Masarap yan. Hindi sa amin ibinigay ni auntie ang dala niyang merienda. Sa ibang bata niya ibinigay. Ha? Ang kapatid ko, halatang sobrang sama ng loob niya sa ginawa ni auntie. Kawawa naman ang kapatid ko. Tay, bakit ganun ang kapatid nyo? Bakit ka nagtitiis sa ginagawa niya sa inyo? Sa ating pamilya? Lander, anak. Pinamumukha niya sa atin na talagang mahirap lang tayo. Parang gustong-gusto niya tayong nakikitang nahihirapan. Lalong-lalo na sa iyo, Tay. Kapatid ka pa naman niya. Iisa lang ang dahilan, anak. Ang pagiging anak ko sa labas. Ano? Half-brother ka lang na auntie? Oo, anak. Yan ang dahilan kung bakit iba ang trato sa akin ng tiyahin mo. At nadadamay na kayong pamilya ko sa masama niyang pakikitungo sa akin. Nadadamay kayo, mga anak. Nagulat ako sa nalaman ko, Ate Emmy. Doon lang naging malinaw sa akin ang lahat.
Kaya pala ganun ang trato sa amin ng auntie namin na prinsipal, hindi lang ang auntie namin na kapatid ng tatay ko, pati na rin ang mga pinsan namin. Naalala ko minsan habang naglalakad kaming pauwi ng mga kapatid ko, biglang may dumaang motorsiklo at natalsikan pa kami ng tubig sa kalsada habang nagtatawanan at nagsisigawan ang mga pinsan namin. Kami na lang ang nagpipigil sa lahat ng masasamang ginawa nila sa amin, ate. Dahil alam namin na baka paalisin kami sa bodega na tinitirhan namin kapag papatulan namin sila. Isang araw, habang ang aming mga magulang ay nasa lugar ng aming tiyahin upang magtrabaho, dumating ang aming mga pinsan at binigyan kami ng makakain. Sobrang saya namin, ate. Yun nga lang at ganito ang nangyari. Oh, bakit narito itong mangkok na ito, Lander? Nasaan ang laman nito? Kinain na namin ang laman niya, Ninay. Kinain namin ng mga kapatid ko. Ano? Bakit niyo kinain ang pagkain ng pusa? Ano po? Pagkain ng pusa, ikanyo, Nay? Oo, anak. Pagkain ng pusa yan. Kanina ko pa yan hinahanap. Pero dinala po rito ng mga pinsan namin yan, Nay. Sabi nila, kainin daw namin ang sobra nila. Ano? Yan po ang totoo, Nay. Kaya kinain na namin ng mga kapatid ko ang laman niyan. Sumusobra na ang mga ginagawa ng mga anak ni ate sa atin. Hindi ko na ito pwedeng palampasin. Pwedeng malason ang mga anak natin dahil sa kinain nilang pagkain ng hayop? Yun din ang una kong naisip pagkatapos kong malaman ang nangyari. Kaya sobrang awa ko sa mga anak natin. Hindi na pwede ito. Ha? Anong gagawin mo? Pupunta ako kila ate. Kakausapin ko ang mga anak niya. Hindi tama itong ginawa nila. Hindi ko na ito pwedeng palampasin pa. Hoy, hindi ka pwedeng magsalita ng kung ano-ano sa mga anak ko. Tandaan mong pinapalamon lang kita. Totoo pong nanggagaling sa inyo ang kinakain namin. Pero lahat po ng yan, pinagtatrabahoan namin ng asawa ko. Pinagpapawisan namin ang lahat ng pinapakain mo sa amin. Ang galing mong magsalita. Ang yabang mo talaga. Pinapakita mo lang na anak ka nga sa labas. Wala ka talagang pinag-aralan. Oo, hindi talaga ako nakapag-aral dahil pinagkaitan niyo ako ng pagkakataong mag-aral. Wala kayong ginawa kundi pagtrabahuin ako. Kaya hindi ako nakapag-aral. At kahit ganito lang na mahirap kami, wala kang karapatang alipustahin kami. Ang yabang mo talaga. Wala kang modo. Ngayon, umalis kayo sa bodega namin kung saan kayo nakatira. Umalis na kayo! Nay, hanggang kailan tayo mananatili rito sa ilalim ng tulay? Lander, anak. Ang akala ko, isang gabi lang tayo rito. Pero ilang araw na tayong nandito. Dito na ba talaga tayo titira? Lander, anak. Magtiis tayo. Wala na tayong ibang pupuntahan.
Ang mga kamag-anak ko, nasa Mindanao sila. Yung ibang kapatid ng tatay mo, parang ang tita mo lang. Mayabang at mata pobre din sila. Nay? Kaya pakiusap anak, tulungan mo kami ng iyong ama na ipaliwanag ang sitwasyon natin sa mga kapatid mo. Magtulungan tayo anak. Opo, Inay. Hindi bale, magtutulungan kami ng itay mo para malampasan natin ang nangyayari sa atin. Susubukan naming magtulungan ng tatay mo para maging maayos ang lahat. Kaya makipagtulungan ka rin sa amin, anak. Nang mga sandaling yun, talagang kinaawaan ko ang sitwasyon namin, Ate Emmy. Hanggang sa nakapasok ang itay ko sa tindahan ng bigas at araw-araw siyang nagbubuhat ng sako ng bigas papunta sa bodega. Ang nanay ko naman, nagtitinda ng iba't ibang gulay malapit sa tulay na tinitirhan namin. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pumunta ang tiyahin ko sa pinagbebentahan ng nanay ko at pinahiya niya ito. Ang sabi niya, baka kinukuha lang daw ng inay sa kanal ang mga gulay na ibinebenta niya. Kaya napahiya ng husto ang nanay ko. Buti na lang at may naawa at nagmalasakit sa aking ina. Isang disenteng ginang na tumulong din sa amin nang malaman niyang nakatira kami sa ilalim ng tulay. Lander anak, tuwang-tuwa ang mga kapatid mo na meron na tayong matitirhan. Ako rin, Nay. Tuwang-tuwa rin ako. Hindi na tayo titira sa ilalim ng tulay. Mabait si Ma'am Sofia. Oo nga. Alam mo, naaawa ako sa tita mo nung pinahiya siya ni Ma'am Sofia. Pero tama naman si Ma'am Sofia. Bago naging principal ang tita mo, dumaan siya sa pagtuturo. At dapat lang na isabuhay niya ang mga magagandang asal na itinuturo niya sa mga estudyante niya. Nay? Hindi na nakapagsalita ang tita mo nang sinabi yun ni Ma'am Sofia. Nakahanap na siya ng katapat niya. Anak. Basta ang masasabi ko lang, Nay, maswerte tayo dahil may tumulong sa atin. Maswerte talaga tayo. Si Ma'am Sofia at ang anak niyang engineer lang palang nakatira dito sa bahay nila. Oo, at dahil kinuha niya ako para maging katulong nila, dito na tayo lahat maninirahan. Oh, bakit ka napabuntong hininga? Dahil awang-awa ako sa sitwasyon natin. Lalo na noong napilitan tayong manirahan sa ilalim ng tulay. Naaawa ako sa mga anak natin noon, pero wala akong magawa. Sasabihin ko sa iyo kung ano ang sinabi sa akin ni Lander na anak natin. Ha? Ang sabi niya, hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Kaya ngayon, may maayos na tayong tirahan.
Kaya pagbubutihin ko ang pagiging katulong ko dito sa bahay ni Ma'am Sofia para masuklian ko ang kabutihan niya sa ating pamilya. Bakit pawis na pawis kayo ng mga kapatid mo, Lander? Naglaro kasi kami, Nay. Kasama namin si Kuya Joseph, ang anak ni Ma'am Sofia. Naglaro po kami ng basketball. Ganun ba, anak? Opo, Nay. Saglit lang, Nay, ha. Tutulungan ko ang mga kapatid kong maligo dahil amoy pawis sila. Sige, anak. Dalian mo, ha. Pagkatapos niyan, may sasabihin ako sa'yo. Ha? Isang magandang balita. Ano yung sasabihin mo sa akin, Nay? Kinausap ako ni Ma'am Sofia, anak. Tungkol po saan? Sabi niya, tutulungan niya kayong magkakapatid sa pag-aaral niyo. Ano? Totoo po, Nay? Oo, Lander. Kayo ng mga kapatid mo. Tutulungan kayong mag-aral ni Ma'am Sofia. Mabuti naman kung ganun, Nay. Siguradong matutupad na ang mga pangarap naming makapag-aral ng mga kapatid ko. Anak. Napakagandang balita talaga niyan, Nay. Hihimukin ko ang mga kapatid ko na huwag sayangin ang pagkakataong ito. Hindi talaga tayo pinabayaan ng Diyos, Nay. Dahil sa kabila ng lahat ng paghihirap at pang-aapi sa atin, nasisiguro kong ginamit niya si Ma'am Sofia bilang instrumento para tulungan tayo. Hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Sa paglipas ng panahon, Ate Emmy, pare-pareho naming nakamit ang aming mga pangarap at natupad namin ang palaging sinasabi ng aming mga magulang na manatiling mapagpakumbaba. Sa unti-unti naming pag-asenso, bumagsak naman ang kabuhayan ng kapatid ng itay ko na nang-api sa amin. Sa pagkamatay ng kanyang asawa, bigla din siyang nagka-diabetes. Ang mga pinsan naman namin, hindi na nakapagkolehiyo dahil inuna nila ang paglalakwatsa at pare-parehong maagang nag-asawa. Kaya lahat ng yaman nila noon, naglaho na parang bula. Bagamat hindi pa rin kami nag-uusap, nakalimutan na namin ang nakaraan dahil gusto lang naming ituon ang lahat ng aming atensyon sa pagpapabuti ng aming buhay at pagtanaw ng utang na loob sa mga tumulong sa amin. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Lander. Lander, kung sino pa ang inaasahan mong pangunahing tutulong sana sa oras na kailangan mo ang tulong, sila pa pala ang hahamak sa iyo. Kung sa bagay, karaniwan nang nangyayari yan. Kapag ang isang tao ay inaapi, madalas na ang taong hindi niya kaano-ano ang siya pang tutulong sa kanya. Ganyan ang nangyari sa pamilya mo. Posibleng karma ang nangyari sa kapatid ng itay mo dahil sa kanyang kayabangan. Pero tama ka.
Dapat kalimutan ang nakaraan at harapin na lang ang kasalukuyan at ang kinabukasan para magkaroon ng higit na kaligayahan at kapayapaan ang buhay. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Bubura sa isipan ang mga pagsubok nakaranasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan. Bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyang buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Steph na sa ngayon ay nasa Japan. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, ako si Stephen pero tawagin mo na lang akong Steph. Tunay kong pangalan ang inilahad ko, ate, dahil wala akong dapat itago tungkol sa aking pagkatao. Ipinagmamalaki ko kung sino ako. Sa ngayon, narito ako sa Japan. Masasabi kong maganda pa rin ang kalagayan ko dito sa kabila ng naranasang pandemya kahit na apektado ang ekonomiya. Ang mahalaga, may trabaho pa rin ako. Ang YouTube channel na ito ay isa sa mga entertainment channel para sa akin at sa ating mga kababayan dito noong medyo natigil ang entertainment businesses dahil sa pandemic. May mga hindi kapanipaniwalang kwento na parang sa mga pelikula, pero para sa amin na nakararanas o nandito sa ibang bansa, naniniwala kami sa mga kwento ng aming mga kapwa OFW, lalo na ang mga inaapi. Sa panig ko, nangyari ang karanasan kong ito noong wala pa ako sa ibang bansa at sana ay mapili rin itong maisadula. Talagang matigas ang ulo mo, Stephen. Aray ko, kuya, tama na. Maawa ka sa akin. Hanggang sa hindi ka tumigil sa kahihiyang ginagawa mo, hindi rin ako titigil sa pambubugbog sa'yo, Stephen. Kung buhay pang itay, siguradong itatakwil ka niyang anak dahil sa ginagawa mo. Bakit hindi niyo matanggap na ganito ang pagkatao ko? Talagang hindi, dahil wala tayong lahing bakla. Aray ko, tama na kuya. Parang awa mo na. Tama na. Tama na, Raul. Baka mapatay mo na yung kapatid mo. Kausapin niyo ng mabuti yan, Nay. Nakakahiya siya. Tama na. May punto naman kasi ang kuya mo. Nakakahiya ang ginagawa mong pakikilahok sa mga gay contest. Nakakahiya, anak. Sobra naman ang kuya mo. Mantakin mo yan. Halos nakapikit ng isang mata mo. Sumakit pa nga ang likod ko. Nabali ata ang buto ko sa likod dahil sa pagtadyak niya sa akin. Ano? Tinadyakan ka pa? Grabe naman yan. Grabe talaga ang kuya Raul ko.
Dalawa na nga lang kaming magkapatid. Ganito pa ang trato niya sa akin. Bakit kasi hindi ka pa umalis sa bahay nyo? Tutal, naghahanap buhay ka naman. Pumapasok ka sa parlor. Naaawa kasi ako kay inay. Sino pa ang makakasama niya sa buhay? Madalas pa namang wala doon ang Kuya Raul. Mahal mo talaga ang pamilya mo, ano? Kahit hindi maganda ang trato nila sa'yo. Pamilya ko sila. Dapat lang na mahalin ko sila. Pahalagahan dahil pamilya ko sila. Gabi na. Bakit hindi ka pa natutulog? Wala pa si Kuya Raul, inay. Hindi pa siya dumarating. Hinihintay ko siyang umuwi. Ako na ang magbubukas ng pinto para sa kanya. Ako na lang ang maghihintay sa kuya mo. Baka bugbugin ka na naman pag nakita ka. Huh? Malalim na ang gabi. Siguradong lasing na naman yon pagdating. Kaya matulog ka na. Ako na lang ang maghihintay sa kapatid mo. Hoy, bakla, pera mo nga. Opo, kuya. Sandali lang. Eto, kuya. Kunin mo na itong 1,000. 500 lang ang kailangan ko. Pangdagdag ko lang sa ibabayad natin sa kuryente. Baka kasi maputulan tayo. Kuya, nabayaran ko na. Huwag mo nang isipin yun. Ha? Nagsweldo na kasi ako sa Tama na, tumigil ka na. Alam mo na ngang ayaw kong naririnig na sa parlor ka nagtatrabaho. Sasabihin mo pa. Kuya. Kung nabayaran mo na pala ang bill ng kuryente, eto, kunin mo rin ang perang iniabot mo sa akin. Hindi ko yan kailangan. Mabait at responsable rin naman si Kuya Raul kahit binubugbog niya ako, Ate Emmy. Hindi lang talaga niya matanggap ang pagkatao ko. Dahil siguro maaga akong sumali sa mga gay contest at hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. Nung 20 anyos ako, niyaya ako ng isang kaibigan ko na mangibang bansa dahil may opening sa Japan. Kaya naman hiningi ko ang pahintulot ng aking ina. Sigurado ka ba na gusto mo, anak? Opo, inay. Gusto ko pong makatulong sa inyo. At para hindi na rin ako nakikita ni Kuya Raul. Para mabawasan naman ang galit niya sa akin. Ay, nag-iisa ka kung sakaling makapunta ka doon, anak. Inay? Hindi ka namin matutulungan kung sakaling may mangyari sa'yo doon. Sinong magmamalasakit sa'yo? Wala naman po sigurong mangyayari sa akin, Nay. At isa pa, matalik kong kaibigan naman ang kasama kong pupunta roon. Maski pa paano, may magmamalasakit sa akin. Ay, Stephen, anak. Inay naman. Steph ang itawag niyo sa akin. Huwag niyo nang banggitin ang buo kong pangalan. Alam niyo na nga ang pagkatao ko eh. Ay, halika nga, anak. Inay. Sige, papayagan kita.
Kasi hanggat maari, ayoko ring makita kang binubugbog ng kuya mo. Pero aaminin ko din, anak, dismayado din ako kasi... Naiintindihan kita, Nay. Pero wag po kayong mag-alala. Patutunayan ko sa inyo na kahit ganito ako, pwede niyo po akong pakinabangan. Patutunayan ko yan, Nay. Sabi ko na nga ba papayagan ka ng nanay mo. Alam mo, hindi lang ako masaya dahil pinayagan ako ng inay. Masaya rin ako dahil naramdaman kong mahalaga rin pala ako sa kanya. Talaga? Oo, girl. Ay, sa wakas, napatunayan ko na rin na talagang mahalaga ako kay inay. Ang kuya mo lang naman kasi talaga ang hindi nagmamahal sa'yo. Ay, ang tapang sa'yo ng kuya mo. alam mo, friend, sa totoo lang, mabait naman ang Kuya Raul ko. Responsable din. Pero talagang galit siya sa pagkatao ko. Ang sabihin mo, talagang suplado ang kuya mo. Hindi man lang marunong umiti. Mas nginingitian mo na, hindi man lang namamansin. Ha? Kaya wag mo na ngang ipagtanggol ang kuya mo. Iba talaga ang ugali niya. Mangingibang bansa ka raw, sabi ni inay. Oo, kuya. Inaayos ko na ang mga papeles ko. Alam ko naman aalis ka dahil gusto mong iwasan ito. Aray ko, kuya. Bakit mo naman ako binatukan? Dahil bakla ka, nakakahiya ka. Ano ka ba naman, Kuya Raul? Wala naman akong ginagawa sa iyo. Bakit mo ako ginaganyan? Kita mo na, pinaiiral mo na naman ang pagiging bakla mo. Umiiyak ka pa, ha? Wes, bibigyan kita ng dahilan para umiyak. Aray ko! Tama na, Kuya Raul. Mahawak ka. Huwag mo na naman akong bugbugin. Mahawak ka sa akin. Pasensya ka na, girl. Kung pumarito ako kahit 10 oras na ng gabi. Ay, walang anuman, Steph. Sabi ko naman kasi sa'yo, demonyo talaga ang kuya mo. Ang kulang na lang sa kanya, sungay at buntot. Mukha na talaga siyang demonyo. Friend? Buti naman at hindi na naman umitim ang mukha mo sa pambubugbog sa'yo. Kung hindi, naku, paano mo ipagpapatuloy ang pagpuproseso ng mga papeles mo? Bakit ikaw? Tapos mo na ba ang mga papeles mo? Hindi pa naman. Pero alam kong baka maantala ang mga papel mo sakaling mangitim na naman ang mukha mo dahil sa ginawa sa'yo ng kapatid mo. Huwag kang mag-alala, friend. Kahit anong mangyari, hindi ako papayag na maantala ang lahat. Pipilitin kong matapos ang lahat ng kailangan kong papeles para makapangibang bansa na ako.
Dahil sa patuloy na pambubugbog sa akin ni Kuya Raul kahit walang dahilan, sinikap kong kompletohin agad ang mga papeles ko para makapangibang bansa na ako, Ate Emmy. Para akong nabunutan ng tinik sa dibdib pagdating ko sa Japan. Maikli lang ang unang kontrata ko dito. 6 months lang, pero renewable. Ilang beses din akong nag-renew ng kontrata bago naging stable ang trabaho ko sa Japan. Hanggang sa nakilala ko si Madam Suzette, isang mamasang ng mga Japayuki na may kapit sa mga mayayaman at sikat na Japanese. I like your style, Steph. Many Japanese are coming here in my bar because of you. Oh, thank you, Madam Suzette. Thank you so much. You're welcome. Gusto kong ipagpatuloy mo ang kasipagan mo, ang pagiging mabait mo sa mga guest. Opo, Madam Suzette. Promise. Very good. Ako na ang nagsasabi sa iyo, malaki ang mababago sa buhay mo basta manatiling mabuti ang gawain mo. Madam? Mapagbigay ang mga Hapon, pero ang kinasusuklaman nila, ang mga manlilinlang. Huh? Kaya iwasan mong maging mapagsamantala dahil baka mapahamak ka. Opo, Madam. Tatandaan ko po ang lahat ng mga bilin nyo. Hindi ka makontak ng nanay mo, kaya ako ang tinawagan niya. Busy kasi ako, girl. Oh, bakit daw? Ang Kuya Raul mo, nadisgrasya daw. Ano? Bakit daw? Anong nangyari sa kuya ko? Paano siya nadisgrasya? Lasing daw silang magkakaibigan. Bumangga ang sinasakyan nilang kotse. Ano? Ay, Diyos ko. Kumusta na raw ang kuya? Buhay siya. Kaya lang... Kaya lang ano? Sabihin mo na. Anong nangyari kay Kuya Raul? Mapuputulan daw siya ng 2 paa. Ano? Yan ang sabi ng inay mo. Ay, Diyos ko. Kaya mas mabuting kontakin mo na ngayon ng nanay mo para malaman mo kung ano talaga ang nangyari. Nay, huwag niyo pong isipin ang gastos. Ang mahalaga, mailigtas ang buhay ni Kuya. Steph, anak. Ako po ang bahala. Magpapadala ako ng malaking halaga sa inyo, Nay. Gamitin niyo para sa operasyon ni Kuya. Ay, naku anak. Talagang natataranta ako. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Basta relax lang kayo, Nay. Gawin niyo po kung ano ang tama. Kaya nga ng sinabi ko, ako na po ang bahala sa gastos. Magpapadala ako agad pagkatapos nating mag-usap. Ay, salamat, anak. Pagkatapos ko pong magpadala ng pera, susubukan ko pong magpaalam sa amo ko. Susubukan ko pong umuwi dyan sa Pilipinas, Nay. Ha? Papayagan ka kaya? Ipaliliwanag ko po ang nangyari. Baka sakaling payagan akong umuwi.
Ayan kuya, hindi ka na maiinip dahil may wheelchair ka na. At dahil may artificial leg ka na rin, makakalakad ka na. Yun nga lang, magtiyaga ka at huwag kang magmadali sa paglalakad dahil baka mabuwal ka o matumba ka, ha? Stephen, kapatid ko. Ha? Kuya Raul, ngayon mo lang ako tinawag ng ganyan. Patawarin mo ako, kapatid ko. Naging malupit ako sa iyo dahil sa pagkatao mo. Kuya Raul, magkapatid tayo. Tayo ang dapat magtulungan. Kaya huwag ka nang umiyak, ha? Naawa lang ako sa sarili ko. Isa na akong inutil. Paano pa ako makakapaghanap buhay para sa amin ng inay? Kuya, huwag kang mag-alala. Ako ang bahala. Nangako akong hindi ko kayo pababayaan. Nandito lang ako, kuya. Huwag kang mag-alala. Yun ang unang beses na tinawag akong kapatid ko ni Kuya Raul. Yun din ang naging daan para mas maging malapit kami sa isa't isa, Ate Emmy. Hindi ko pinabayaan ang aking ina at kapatid at natutuwa akong sabihin na maayos na ang kanilang pamumuhay sa Pilipinas. Nagtayo pa ako ng isang maliit na grocery store na pinamamahalaan ng aking kuya. Nandito pa rin ako sa Japan at nagtatrabaho pa rin ako kay Madam Suzette. Ako pa rin ang pinagkakatiwalaan niyang humawak sa mga babaeng isinasali namin sa mga contest. Totoo ngang hindi na bawal masyado ngayon ang mga social gatherings, pero gaya nga ng sabi ko, hindi naman ako totally nawalan ng trabaho, kaya patuloy kong nasosuportahan ang pamilya ko. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Steph. Steph, una sa lahat, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Sana nagustuhan mo ang pagkakasadula nito. Alam mo, may mga hindi inaasahang pangyayari na talagang nagdudulot ng pinakamalaking pagbabago sa buhay ng sino man. Katulad ng nangyari sa kapatid mo, nakalulungkot mang isipin, pero nagsimula lang umayos ang sitwasyon ninyo noong siya ay naaksidente. Pero dahil napakabusilak ng iyong puso at talaga namang mahal na mahal mo ang iyong pamilya, nanatili ka pa rin nakasuporta sa kanila. At yan ang talagang gawain ng isang mabuting anak at mabuting kapatid. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok.